Hello mga Inyans, mga Inyans, no, dito tayo ngayon sa may Mitsubishi, no, Lingayen, Pangasinan, halos tapat ng Sentelco siya. Mga Inyans, i-vlog natin yung yung Marvel, no, Marvel na 130 kasi available din dito sa Lingayen din. Color black siya mga Inyans, no. Tara mga Inyans, silipin natin. Mga Inyans, so yung boundary ng Welcome Barangay Tuntun project, yan, dito sa mga Inyans, so. Yan yung Sentelco yan, papuntang bayan ng Binmali ito. Ito naman papuntang bayan ng Lingayen. Yan yung Petron. Ito mo yan, so yung Mitsubishi. Ayan, may yan, so. Tara, pasok namin yan. Ayan si Sir Marlon. Kaya sir. Ayan, Sir Marlon na siya yung manager dito, no. Pinandar rin mga yan, so. Shoutout pala kay Sir Marlon, no. Siya manager yung pinandar niya. Ayan, mga yan, so. Ito yung Marvel, no. Bali mga yan, so nagka na to, LED na dato lahat. Ito yung tunog ng mga yan, yung Marvel. Ito yung tunog niya. Ayan. Bali hanggang siya, 4th gear siya. Ito naman analog type, pero ito digital siya. Ito dito niya, no? Pero ito analog type. Ito yung panel niya. Ayan. Tapos yung flasher niya ito. Ayan, no? Tapos sa harap naman, ayan, no? Tapos yung kabila niya, side niya, ayan, no? Ito yun, bulb type para to, bulb type. Ayan, tapos yung ano pa, sina yun, malakas. Tapos nakahay na ilaw yun, nakahay na yan. Ayan, tulog ni Marvel. Wapo, maganda yung ano niya, maganda yung mga ano niya dito, mga tibay, starter niya. Ano na to, bro? Ano na to? Naka-LED ito? LED na? Oo, naka-LED na. Yun, malakas. Ano pangalan mo, bro? Ano pangalan mo? Ron. Ron, pala. Si Bro Ron pala. Siya yung mekaniko dito. Shoutout kay Bro Ron, no? Ayan. Ito yung taillight niya. Tapos yung ano niya. Wala USB to. Ay, may USB charge na. Ayan, may USB charge. Mga Inyans, no? Ito naka-tube. Tubeless na ito, bro, no? Tubeless. Ayun, maganda. Tubeless na. Naka-tubeless na siya. Ayan. Dito sa harap din. 70 by 90 na yung sukat ng gulong niya. Naka-tubeless na, naka-disc brake siya. Tapos sa likod, naka-drum brake lang. Hi. Ayan, AFI na. AFI. Yung presyo niya, dito na lang. Dito lang, bro, presyo, no? Presyo? Yung presyo niya. Yung presyo niya mga Inyans, no, parehas pa rin dun sa bilag natin dun sa may Dagupan, no. Yan, Marvel, what do I yung monthly niya is 31. Yun yung high niya, bro. High yan, high. Hi. All LED na yan. Oo. Yung flasher ang bulb type. Oo. Okay. Ito yung bulb type lang. Yun. Okay, shoutout kay Bro Ron. Yung presyo ito may ganun pa rin to sa sa may Dagupan City. No, parehas lang, no, sa Mitsubishi Dagupan. Yan, 60,000 yung ano niya. Tapos 3,197 yung 3 years, 3,579 yung 30 months. 3 months po 153. Minus pro 759. 7,000 yung 12 months, 5,000 yung 18 months. Ayan mga Inyans, no. Meron siyang delivering tools, 1 year warranty, tsaka helmet. Ayan mga Inyans, Marvel 130. Ayan, Mitsubishi Lingayen, Pangasinan. Ito yung ano na, tapos mo na top box. Yan, dito yung battery, bro, no? Yan, tools, lagay ng tools. Yan, maluwag din. Ilan yung tank capacity nito, bro? 4 liters. 4 liters. Ayan, 4 liters yung tank capacity niya. Ayan, si Marvel.
Marvel 130 FI. 130. Hi. FI, yan. Okay, mga yan. Shoutout kayo mga kay Bro Rono. Siya yung mechanic ko dito. Pag meron kayong dalang kayo sa Mitsubishi ng gayon at aayusin niya, no? At saka shoutout kay Sir Marlon. Siya yung manager dito. Okay mga yan. Salamat sa manood. God bless you, bro. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yan.